Yo, hello guys, so may bagong tutorial para sa inyo, smooth transition. Ayan, so bali ganito yung gagawin natin. Ayan, so kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like, comment, and subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated. Ayan, so simulan na natin. First, click yung plus sign, then add ka ng image. Pili lang kayo. Ayan. Tapos add ulit kayo para dun sa second image. Ayan. Ayan, so pag nakapag-add na kayo ng pic nyo, dito tayo sa may first layer. Wait, pantay lang natin. Hindi sila pantay. Ayan. Hide nyo muna to, itong second layer. Ayan. So dito tayo sa may first, click nyo yan, tapos click nyo yung move and transform, and then yung zooming tool, click nyo to, itong nasa gitna ito. Ayan, and then add kayo ng dalawang keyframe, sa una and then sa may pinakadulo. Ayan. So sa first keyframe, sa may second keyframe, babaan nyo, lagay nyo sa -1. Ayan. And then add kayo ng graph, gayahin nyo na lang to. Ayan, and then click nyo tong tatlong tuldok, tapos i-copy curve nyo na lang, and then back. Ayan, so bali ganito. Ayan, and then pagtapos nyan, click nyo yung first layer, tapos add kayo ng effects. Punta lang kayo sa may distortion and warp, tapos may bandang baba, click nyo yung tiles. Ayan, tapos i-mirror nyo lang. Ayan, and then back nyo, tapos i-unhide nyo na to, yung second layer. Ayan, so sa may second layer tayo, click nyo muna yan, tapos i-click nyo to, and then duplicate. Ayan, tapos hide nyo muna to, yung third layer. So sa may second layer tayo, click nyo yan, add effects kayo, punta kayo sa may matte mask and key, add kayo ng wipe. Ayan, so sa may wipe, yung feather lagay nyo muna sa 0.1. Ayan, and then yung end, click nyo yung end, tapos babaan nyo, lagay nyo sa 50. Ayan, so bali ganyan. Tapos click nyo yung tatlong tuldok, copy effect nyo na lang, tapos back, and then i-unhide nyo na to, itong third layer, tapos click nyo, and then sa may effects, i-paste nyo. Ayan, so sa may wipe, yung start lagay nyo sa 50. Ayan, and then yung end lagay nyo sa 100. Ayan, para buo. Ayan, so sa may second layer tayo, click nyo yan, and then yung move and transform, sa may moving tool, add ka ng dalawang keyframe, sa una and then sa may dulo. Ayan, so sa first keyframe lagay nyo dito. Wait lang, usog muna natin dito para kita. Ayan, lagay nyo sa may left side. Ayan, then yung keyframe lagay nyo sa may dito, tapos add kayo ng graph, paste nyo na lang. Ayan, and then back, punta naman tayo sa may third layer dito. Ganun din sa may move and transform, sa may moving tool, add kayo ng dalawang keyframe, sa una and then sa may pinakadulo. Ayan, so sa first keyframe lagay muna natin dito para kita, lagay nyo sa may right side. Ayan, and then lagay nyo yung keyframe dito, sagad nyo. Ayan, tapos paste yun na lang yung graph. Ayan, so bali ganito. Ayan, so pagtapos nyan, dito tayo sa may second layer, add effects kayo, punta lang kayo dito sa may blur, add kayo ng motion blur. Ayan, tapos copy nyo na lang, copy effect, and then i-paste nyo sa may third layer. Ayan, so bali ito na yung final result nya guys. Ayan, so yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat ulit.